sa DOH 1555 hotline. Araw po ng Lunes. Magandang umaga po sa inyo lahat mga kaibigan. Ako po ang inyong magiging boses ng bayan simula po ngayong araw. Okay? Tandaan po ninyo mga kaibigan na simula po ngayong araw ako po ang inyong magiging kaututang dila. Yan. Darating po ang araw mga kaibigan. Tayo po ay magkakaroon ng kapartner dito. Abraso. Nang sa gayon ay mas buhay po ang ating usapan. Well, anyway, tayo po ay nagpapasalamat dahil ito po ang unang presentasyon ng Boses ng Bayan mula Lunes po yan. Mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 hanggang alas 9 ng umaga. So, kukumpletuhin po natin mga kaibigan ang inyo pong menu ng impormasyon. Mula po alas 6 ng umaga hanggang alas 7:30 po ng umaga ay ang morning balitaktakan. Siyempre makakasama nyo po dyan yung napakatangkad naming kasama. Maingay po yan. Randy Guzman. Hindi ko po siya kaano-ano. Hindi ko rin po siya anak. Okay? Hindi ko po siya anak. At makakasama dyan si Gentle Giant, si Charles Limon, at ang Miss Itogon, si Shekinah Cudao. So pagkatapos po niyan ay susunod po ang replay ng Luzon Headlines. Kaya kung inyo pong nakaligtaan yung panonood ng Luzon Headlines, susunod po dyan ang Boses ng Bayan. Okay, kumusta po kayo mga kaibigan? Sana po ay malusog po ang bawat miyembro ng ating pamilya. Kung nakikita ho natin na malusog ang ating anak, ang ating misis, ang ating mister, ang ating mga kapatid, tayo po ay magpasalamat. Yan po ay isang malaking bagay na ho nating dapat ipagpasalamat sa ating puong may kapal dahil tayo po ay malusog. Amen! Di ba? Okay ba? Okay ba? Sa lahat po ng gustong sumubaybay dito po sa Boses ng Bayan, mga kaibigan, tayo ho ay live. Okay, mapapanood po tayo ng live sa Regional News Group Luzon Facebook page. At tayo rin ho ay mapapanood worldwide sa pamamagitan po ng RNG Luzon YouTube channel. And of course, tayo po ay live sa Highland TV. Okay? Tayo po ay live sa Highland TV. Saan ho ba mapapanood ang Highland TV? Kung meron po kayong Affordabox, okay? Kung meron po kayong TV Plus, i-rescan nyo po yan sapagkat dyan po mapapanood ang lahat po ng mga programa ng Highland TV. Usapang lokal ho tayo. Dito po sa Boses ng Bayan, mga kaibigan, pag-uusapan ho natin ang mga masalimuot at mga makukulit na issue nang sa gayon ay mabigyang linaw. Ngayong araw, tayo ho ay mapalad dahil makakasama ho natin ang ilang panauhin na magbibigay linaw sa iba't ibang issue. Okay? Una po dyan, makakasama ho natin ang dati pong kalihim ng Department of Agriculture, si Secretary Manny Piñol. Ano ho bang pag-usapan natin kay Secretary Manny? Aalamin ho natin kung ano po ba ang mga plataforma niya bilang isa sa mga tumatakbong senador. Malalaman ho natin mga kaibigan kung ano po yung mga programa niya para po sa sektor ng agrikultura dito po sa ating bansa. At pangalawa hong pag-uusapan ho natin mga kaibigan, makakasama po natin ng live ang Presidential Assistant for North Luzon, si Attorney Raul Lambino. Bakit nga ho ba natin inimbitahan dito si Manong Raul
na siya rin pong tumatayong administrator ng Cagayan Economic Zone Authority. Medyo malungkot po yung balitang bumubuntot kay Atty. Lambino. Ito po yung ipinaparatang sa kanyang 10 counts of rape. At kaugnay po niyan ay makakasama ho natin ating pong pakinggan ang kanya pong sagot dito po sa mga aligasyong ibinabato sa ating kalihim na si Atty. Raul Lambino dyan po sa Mangaldan, Pangasinan. At hindi lang ho siya, no? Kasama ho sa nasampahan ng reklamo itong kanyang may bahay na si Mayor Marlene de Guzman. Siya po ang mayor ngayon ng Mangaldan, Pangasinan. And aside from that, mga kaibigan, gagawan ho natin ng paraan para po makausap si Engineer Alec Mapalo ng City Tourism Office ng Baguio City. Atin pong alamin kumusta na ho ba ang lagay ng turismo dito sa lungsod ng Baguio na alam ho naman natin na noong Disyembre, abay talagang bahagyang nabuhay po mga kaibigan ang sektor ng turismo dito po sa Baguio City dahil umabot ho ng 5,000 a day ang mga turistang pinapayagang pumasok sa Baguio. Biglang pumasok sa eksena. Ewan ko ba kung bakit, saan galing itong hinayupak na Omicron na to, si Omicron variant. Nako po, bigla hong namatay kaagad. Hindi naman ho biglang namatay. Nanghina po ang sektor ng turismo dahil po sa Omicron variant. Bakit nga ho ba natin kakausapin si Engineer Alec Mapalo? Dahil meron pong suhestyon na yun pong visita.gov. Okay? Kung ikaw ay mag-a-apply dyan, magla-login dyan, at bawat approval, magbabayad ka ng 10 pesos. Okay, yan. Mga kaibigan, gusto ho nating marinig ang inyong boses. Kayo ho ba ay payag na sa bawat approved login sa visita.gov, kayo po ay dapat magbayad ng 10 pesos, mga turistang gustong umakyat sa Baguio? Yan po ang ating pag-uusapan. At sana ho ay makasama ho natin si Engineer Alec Mapalo. Siya po ang City Tourism Office. Tayo po ay sisingit dahil alam po naman po natin na tuwing Lunes po ay talagang abala po yung ating mga lokal na opisyal dahil maaga ho sila pumapasok. Mayroon pong flag raising ceremony. And then after that, magkakaroon po ng department heads meeting. So tayo po ay sisingit. At syempre, dahil ito po ay boses ng bayan, mga kaibigan, gusto ho nating marinig ang inyong mga boses. Ano ho ba yung mga topic na gusto po ninyong mapag-usapan? Okay? Mag-comment lamang po kayo sa comment section po ng Regional News Group Luzon Facebook page at manood din po kayo ng RNG Luzon YouTube channel. At gaya po ng aking nabanggit kanina, tayo po ay live sa Free TV. Abot po yan sa Ilocos Sur, sa La Union, Pangasinan, Nueva Ecija, Tagushuyan, hanggang sa Bulacan at Pampanga, Baguio, at syempre some parts of Cordillera. Kaya manood na ho kayo dyan po sa inyong mga Digibox, TV Plus man, Huyan o For the Box. Kaya mga kaibigan, hindi na ho natin patatagalin ang ating programa. Makakausap po natin. Ito po ang ating panayam, ang ating pong hotspot with Secretary Manny Piñol na tumatakbo ngayon bilang senador. Okay, pasok ko natin si Secretary Manny Piñol. Balik po tayo mga kaibigan dito po sa ating programa. Sa pagkakataong ito ay makakasama po natin ng isang espesyal na panauhin. Isa pong kampyon pagdating po sa agricultural innovation. Hindi po niya kailangang maipakilala dahil kilalang kilala po siya, lalong-lalo na po sa agri-sector. I'm talking about Secretary Manny Piñol. Sir, magandang umaga po. Magandang umaga sa Dobby. Yes, sir. Sir, kumusta po kayo? Okay, umiikot dahil alam mo naman siguro, isa ako sa mga kumakandidato ngayon bilang senador to champion the agriculture sector because I believe that we really have to introduce legislations and policies that will ensure the growth of the agriculture and fisheries sector. Okay, sir. Sir, you mentioned about introducing policies to improve or enhance yung agricultural sector natin. Bilang champion po sa
agricultural innovation, what would be your platform of government to ensure food sustainability? area? Well, we have to look at the regreening program from the perspective of not just environmental protection but also economic returns. Ang isang malaking balakid sa tagumpay ng ating national greening program is the fact that the program was only concentrated on environmental protection. They have been planting trees for decades now with hardly any progress or success. And that is mainly because people don't care. Kasi wala naman akong kikitain dyan. But what if we could come up with a program, which I have designed, where people could plant trees, harvest the trees, and make money out of it? Sustainable forestry program, just like what they are doing right now in Finland. Finland actually is covered by 70% forest. Finland. Okay. And they harvest. But unlike us, where we can harvest our trees in 8 to 10 years, they have to wait for 60, 70 years before they could harvest. And yet they were able to develop their forest. 70% ng Finland covered ng mga kahoy. At kailangan mong pumilap ng DNR para makakuha po ng Isa yan. Yan ang isang sinasabi ko. Yes, sir. We encourage our people to plant trees and yet we don't allow them to cut down their trees. So that's one of the problems actually which prevent the success of the greening program of government. What if in the public lands, for example, yung mga mahihirap na pamilya, hayaan nating magkaroon ng designated 5-hectare area where he plants industrial tree and he plants native tree species. Yung native tree species, iiwanan niya. Yung industrial trees, i-harvest niya after 8 to 10 years. And he will be given a monthly incentive on every growing tree in his farm so that he'll be able to sustain his family. That's one program that we would like to introduce. The second would be, and this needs legislation, Yes, sir. National Water Management and Conservation Program. That's step 2. Alam mo, Dobby, ang problema natin sa Pilipinas, tayo lang yung bansa na nalulunod sa pagkabaha, sa baha tuwing panahon ng bagyo. Pero 2 buwan na walang ulan, umiiyak na tayo ng tubig. Why? Because we have not managed our water resources. We just allow our excess water during the rainy season and typhoon season to flow to the sea. We don't even impound it. We don't have catchment basins. We don't have mini dams. We don't have areas where we could actually control the flow of water and save this for the dry season. And that's where we are very, very weak. Can you imagine Metro Manila na ubusan ng tubig sa Lamesa Dam? Simply because hindi na manis na maigi. Israel actually is so advanced in water conservation and management that even the water vapor, nahuhuli nila. Even the wastewater in their toilets, in their comfort rooms, are recycled. And I was, when I took a bath this morning in my hotel room in Baguio City, I was thinking about this. Apo. Bakit hindi umpisahan ng Baguio to? Why don't you start a program where you will be able to recycle your water, wastewater, and use this to irrigate your vegetable farms in La Trinidad, Benguet, for example? Naiisip ko, saan galing ang tubig ng Baguio, for example? At bakit hindi natin sinisave yung wastewater? Hinahayaan natin na dumaloy dun sa kanal. In Israel, they catch that. They have a water treatment facility where they recycle the water to the point na pwedeng inumin. Ang problema lang nila, hindi pa nila makumbinsi yung mga tao na inumin yung tubig na galing sa CR. But they're so advanced, no? So that's the second advocacy. The third advocacy would be
a just and fair budget for agriculture. And this was my main gripe, actually. Of the 5 trillion budget for year 2022, only about 2% of that goes to agriculture. And this is a very serious problem because, you know, no nation on earth can survive without food security. Food security is national security. And yet, if you look at the allocation of the national budget every year, you will find education is number 1. That's understandable. Number 2 is defense. Number 3 is public works. And down the line, sa top 10, number 9 yata ang agriculture. Now, why are we relegating a sector that means the survival of the nation to the 9th place in our budget allocation? Why would we be giving so much, over 100 billion for dole-outs, and only 70 billion for agriculture? So we really have to reform that. So bakit po kaya, Well, because, yun ang sinasabi ko, mindset kasi natin, ang mindset natin is that yung ating prioritization ng agriculture, palagi nakatali sa political terms ng ating mga political leaders. And more often than not, we would like quick programs. Yung mabilis ang ROI, kung baga, o political ROI, no? So magtanim ka ngayon, gusto nila bukas mag-harvest ka. That's not gonna happen in agriculture. Walang SOP. And this was my main predicament actually when I was Secretary of Agriculture. Opo. In fact, in one cabinet meeting, I told the President and the cabinet members of the cabinet, you have to understand agriculture. It's a long-term process. If we introduce a new variety of coconut now and plant it now, we're not gonna harvest it next year. In fact, we may not even be able to harvest that during the term of President Duterte, but we have to do it just the same if we want to improve agriculture. And that is where the eternal conflict between the economist and the agriculturist actually starts. And this was my problem when I was Agriculture Secretary, because yung mga economic managers who admittedly control the policy making of government, when they see that the inflation numbers, quarterly inflation numbers tick up, they would pound on agriculture. Hey, why are you not producing enough rice? But you know, if you want to produce more rice, you have to irrigate more. You have to introduce new technology. You have to provide our farmers with fertilizers. You have to provide our farmers with an incentive to produce more, which is what? Good price. Storage area. Storage area. Like say for example in Benguet. Alam niyo ba na ang isa sa mga problema natin sa Benguet actually is yung masyadong mataas na cost of production. Which actually prevents our farmers from producing quality vegetables which could compete with imported vegetables at a lower price. Our second problem, and this is part of my advocacy, is the reform of the market system that we have in the Philippines. In the Philippines, unlike in other more advanced agricultural countries, between the carrot farmer in Bugyas and the consumer in Metro Manila, mga 10 kamay ang dadaanan ng carrots niya o ng kanyang patatas. So, 25 siguro yung carrots niya, farm gate. Pagdating sa Metro Manila, 180. So, sinong nakinabang? Between the 20 and the 180. Sinong kumita ron? Nakita ko to. Pagbagsak sa baptisi, lilinisan ng konti, tataas ang presyo ng 15. Pagsakay sa truck ng komprador, tatakbo na Manila, tataasan na naman ng another 15 o 20. Pagbagsak sa Balintawak, tataasan na naman ng 20 o 30. Pagdating doon sa isang maliit na palengke, tataasan na naman ng, 10 kamay. We have to reform it. Government realizing that, or rather, government should realize that we cannot be as competitive as Vietnam or Thailand because geographically we are a fragmented country. We have 7,107 islands or 1,200 islands. Yun ang correct number, hindi 1,700. And I would like to emphasize that transporting a produce from one island to another would already cost a lot. And that's the reason why mataas yung ating production cost. Kasi kasama sa production cost. And because of this, another advocacy of mine would be to revive the Food Terminal Incorporated.
a corporation created by a presidential decree signed by President Marcos 50 years ago, which actually just wanted to bring produce from the provinces to Metro Manila, ibagsak sa FTI sa Taguig para yung mga taga Metro Manila makabili ng murang pagkain. And in my advocacy, I would like to expand this by establishing regional food consolidation centers. Say for example in Benguet, hindi na dapat magproblema si carrot farmer o si patatas farmer kung saan niya dadalhin yung kanyang patatas at magkano ang presyo ng bili ng kanyang patatas. Dapat alam niya na kung ano yung volume na kailangan ng buong bansa na manggagaling sa kanyang probinsya. So that each and every carrot or patatas farmer would be confident na pag-harvest niya, hindi siya ma-exploit ng mga traders kasi mayroong regional food consolidation center na bibili ng kanyang produkto at a pre-agreed price. And that regional food consolidation center will now distribute that commodity in regions where these are needed. Because our problem in the Philippines actually is not the lack of food, it's the very poor positioning of food. And I would like to cite the example of the kamatis of Nueva Vizcaya to emphasize that. Kaya lagi nabubulok. Lagi nabubulok. Kasi murang-mura. Eh, paano naman dadalhin ni farmer yan sa Metro Manila? 5 lang ang kanyang kikitain, o 10. Mamamasahe siya. Kanino niya bebenta? Pero kung meron tayong regional food consolidation center sa Nueva Vizcaya, natatanggap ng lahat ng kamatis ng Nueva Vizcaya farmer with the appropriate cold storage facilities and transport facilities, then this could be transported to other regions of the country where these tomatoes are needed. Because not every region grows tomatoes. So yun yung concept na mga pagbabago na gusto kong mangyari. But if we have a legislation establishing a national small irrigation program all over the country, then they will have to abide by that. Another, tayo lang ang bansa na walang ahensya ng gobyerno na naghahanap ng merkado ng ating mga produkto abroad. We just leave it to our farmers, to our producers to find their own markets. Kaya makikita natin, pati yung tinawon rice ng Cordillera, for example, na in demand. Hindi natin maibenta kasi walang nag-handle na ahensya ng gobyerno na pwedeng maghanap ng merkado nito sa ibang bansa. Opo. Which is what Vietnam is doing for their rice, which is what India is doing for their Indian buffalo meat, which is what other countries are doing for their products. So ang proposal diyan, yung National Food Authority na tinanggalan nila ng power under the rice tarification law should be revived and empowered to act as the export agency of Philippine agricultural and aquaculture products for foreign market. Okay. Yun yung mga reforms sa kailangan natin na pwede lang natin ma-implement with the needed legislation at walang chemical. Okay, sir. Panghuli, sir, ang inyo pong pagbate, mensahe po sa ating mga kababayan, sir, bago ho tayo Maraming pong salamat sa pagkakataon na ibinigay niyo sa akin para maiparating ang aking mensahe sa ating pong mga kababayan sa Northern Luzon area. And ako po'y nananalangin na sa pagdating ng panahon ay magkaroon po ng katuparan yung ating mga pangarap. we're honored and privileged, Mr. Secretary, na maging platform po ang Highland TV at ang Regional News Group Luzon para po mai-communicate po natin yung inyo pong advocacy. Maraming salamat. Salamat din po sa inyo. Okay. Mga kaibigan, huwag po kayong bibitaw dahil babalik po ang Boses ng Bayan. Yan po mga kaibigan, ang buena mano po sa ating hotspot, si Secretary Manny Piñol. So sa mga susunod na araw mga kaibigan ay mas marami pa ho tayo makakausap dito nang sa gayon ay mabigyan po ng linaw ang plataforma ng ating mga kawan. Susunod po ang ating panayam kay Engineer Alec Mapalo, ang City Tourism Officer ng Baguio. Ang saranggola at ang tali nito ay maaaring lumapit, sumabit o bumuhol sa linya ng kuryente. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay na hawak ng tao tulad ng tali ng saranggola ay maaaring daluyin ng kuryente at maging sanhi ng aksidente o pagkamatay. Maaari ring maantala ang daloy ng kuryente dahil dito. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Hear the music.
call the hearts. Let all music take you there. The star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. The star will take you there. Magulo, walang direksyon, at nasa isang madilim na sitwasyon po ako palagi. Ako po si Winifred Ambas Jr. at dati po akong gumagamit ng pinagbabawal na gamot. Ako po ay lubos na nagpapasalamat sa Department of Health at sa Treatment and Rehabilitation Center Bataan dahil po sa pag-rehabilitate sa akin, ngayon po hindi ko na hinahanap ang pinagbabawal na gamot. Malaki po na tulong ng rehabilitation center sa akin dahil po ngayon maayos na maayos po yung buhay ko. Maganda na po at lubos ko na po talaga nakalimutan ng pagdudroga. Maayos na po ako ngayon na maganda na po ang buhay at sa ngayon nagtatrabaho na po ako bilang staff dito sa Treatment and Rehabilitation Center Bataan at tumutulong na rin po ako sa mga kagaya ko dati na nalulong sa masamang bisyo para magbago. Sa mga gumagamit po ng pinagbabawal na gamot dyan, tigilan nyo na po. Wala pong magandang idudulot sa buhay niyan. Puro problema. Ito lang po ang inyong tandaan. Sa bisyo, wala kang panalo. Patuloy pa rin ang laban natin sa COVID-19. And together, we can beat the solution. B. Bawal walang mask. I. Sanitize sa mga kamay. Iwas hawak sa mga bagay. D. A. Alamin ang totoong impormasyon tungkol sa sarili at mga mahal sa buhay. B-I-D-A. Beat the solution sa COVID-19. Paglalo ng pamilya, hawak mo sa iyong kamay. Pumili na, pumili na. Hindi na ako matatakot. Dahil handa na ako. Kayang-kaya mong gawin lahat ng iyong hiling. Sa tulong ng family planning. Mga kaibigan, ako po si Dobby D. Guzman. Hanap nyo ba ay mabilis, tama at napapanahong balita? Tumutok na sa mga social media accounts ng Regional News Group o RNG Luzon. Pwede via Twitter. I-tweet lang ang inyong sumbong at hinaing gamit ang hashtag RNG Luzon. Instagram, Facebook, at YouTube. Hit the notification bell para lagi kayong updated sa aming mga bagong videos. Kaya ano pang hinihintay nyo? Like, follow, subscribe sa mga social media accounts ng RNG Luzon. Nagpa-rest bakuna ako para may dagdag protection mula sa COVID-19. Lalo na ngayon, dapat umiwas sa malabang kaso nito. At dahil kailangan kumayod para sa pamilya, dapat bawas pangamba saan man pumunta.
Kasama ng mask, hugas at iwas, mas protektado tayo pag may res bakuna. Napatunayan ligtas at mabisa ang res bakuna. Kaya buong pamilya ko, naka 2 doses na. Libre lang ito. Pumunta sa inyong health center o tumawag sa DOH 1555 hotline. Paulinimen! Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalangan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Paulinimen, yung haway, garantisado. Paulinimen, isang pahid ka lang. Turn mo lang out! The Pow! Okay mga kaibigan, balik po tayo dito po sa Boses ng Bayan. At sa pagkakataong ito ay makakasama po natin ng live ang City Tourism Officer ng Baguio, si Engineer Alec Mapalo. At tayo ho ay meron pong hihinging paglilinaw mula po sa kanya tungkol po dito sa isang panukala ngayon na pag-login sa visita.gov. Hello sir, Sir Alec, good morning po. Hi, good morning. Magandang umaga, Bobby, at sa inyong mga tagapakinig at sa inyong mga nanonood dito sa Boses ng Bayan. Magandang umaga. Okay, hihilang po tayo ng mas malakas na monitor dyan sa loob. Naririnig na po natin si Engineer Alec Mapalo. Engineer, una ho sa lahat, pwede ho bang bigyan niyo po kami ng overview kung kumusta po ngayon ang tourism industry dito po sa ating lungsod. But syempre, alam naman ho natin na noong December po ay bahagya pong nakahinga ng maluwag, nabuhay po ang tourism sector, pero biglang sumingit po itong si Omicron. Bigla hong parang namatayan ang lahat dahil namatay po ang business at tourism sector. Sir, ang inyo pong paliwanag, sir? Oo. Totoo yan, Dobby, no? December talaga nag-tick tayo. Ang sabi ko nga ay muntik na nating reach yung ating pre-pandemic numbers tuwing December. Ng December, umabot tayo ng almost 150,000 na nag-register sa bisita. Ang previously, noong 2019, ang ating tourist arrivals ay 180,000. Kaya kung titingnan lang yung nag-register sa bisita, muntik na nating naabot yun. Pero palagi naabot namin talaga hindi pa natin nabilang mga nag-register sa HDF. I think 30 to 50,000. So, tama kayo, Bobby, na hinga at malaking opportunities sa ating business establishment, tourism establishment na maka-recover after a long period na mahina ang business. And unfortunately, itong January, mating itong Omicron. Kaya tayo lahat ay ingat na naman. Ang talaga hindi naman talaga tayo hindi kaya nung Delta surge na nangyari ito ng mga August, September. Nagsara tayo. Hindi muna tayo pumayag pumasok. Itong January surge dahil mas naintindihan natin ang behavior nito variant na to ay hindi naman necessary na nagsara tayo, kundi nagigpit lang. Binawasan natin and at the same time
dagdag sa mga pumapasok dito sa kasi dati kapag ikaw ay fully vaccinated, pumasok. Ngayon, ibinalik natin yung requirement ng negative test, no? Bago makapasok yung so that is an additional requirement even if you are fully vaccinated. Pero sa nakita ng mga arrivals, no? Umpisa nung September 6 kasi tayo una na ito mga bagong requirement. Hanggang previous week, no? Kasi itong most recent week na kinukuha pa natin pero mukhang pababa talaga na nakita natin na parang 400 to 500 arrivals lang tayo. And our limit is actually 3,000. No? Malayo pa pwedeng po. So ito nakita natin ito ay dahil sa marami sa mga turista na pag-ingat, no? At rin naman yung initiative for sa turista na pa rin. At the same time, syempre yung kadagdagan tests ay kadagdagan expense din, no, sa turista. So dahil siguro marami pong at nag-cancel rin ng mga biyahe. Sa katunayan, at December, marami na tayong na-approve for January. Even early napupuno na ng weekend, no, ng January. Opo. Pero nakita nga half pa lang ng January, hindi lang ito dumating. Hindi sila nagtuloy. Siguro nga yung kadagdagan gas at kadagdagan pag-iingat din. Kaya kung compare natin ito, bagsak, no? Kung 500 a day, this is like only 10% of our December. Mga nasa ng 5,000 per day at an average ng December. So, marami ngayon sa ating mga businesses, no, nagtitiga at no, naghihintay na sana ma-overcome natin ang challenge ng Okay. Sir Alec, bago po yung aking pangatlong tanong, magre-request lang po sana ako, sir, kung meron ho kayong earphone para ho mas malinaw po yung inyong audio, sir, dito po sa aming studio. Medyo napuputol-putol po ng konti dahil wala hong direct na microphone. Habang inaantay po natin, mga kaibigan, yung pong paglalagay ni Sir Alec ng kanyang earphone, ang ating pong itatanong ho sa kanya na susunod ay gusto ho nating humingi po ng konting paglilinaw tungkol po dito sa suhestyon na dapat sa bawat pag-login po, halimbawa ng mga bisita na aakyat ng Baguio, merong suggestion na bawat approved login, please enlighten us about this, Sir Alec, ay magbabayad po ng 10 pesos ang isang bisitang aakyat sa Baguio. Sir, can you please, pardon my ignorance, engineer, please enlighten us about this po. Ay. Naku, doping headphones. Okay lang po. Okay lang. Sige, sir. Okay. Okay. Yes, sir. Ang inyo pong paglilinaw tungkol po dun sa suggestion na yun, sir. Actually, hindi yung bisita, no? Okay. Ang ating tinitnan na mag-contribute sana dito sa operations ng ating app, no? Baguio Bisita, ay yung mga accommodation establishment. Yung mga AE natin. Okay. Oo. Narinig po ba? Yes, sir. Yes, sir. Opo. Although medyo napuputol-putol, pero naiintindihan po, sir. Go ahead, Sir Alec. Oo, itong mga accommodation establishments, no, dahil sila yung naging partner natin
Nauna pa nang nag-umpisa tayong mag-restart tourism due to the pandemic. It's as early as 2020, no? September, as a matter of fact, launch tayo ng Baguio Visita, which is a platform online na ating pinush para ma-regulate natin, ma-monitor natin pagbiyahe ng mga turista dito sa Baguio. Naging kailangan nga sa pag-ingat natin COVID at possible transmission pagbiyahe ng turista. At nung time na yon, yun ang una natin naging priority, no? Yung health requirements. Pero bago pa iniisip na natin, no? As 2019 na magkaroon isang magandang system, mobile app na magagamit turista at iba-ibang establishment dito sa Baguio. Not only to become a assistance, no, travel assistance with complete information and directory for tourists, but also to assist our establishment, promote them through a system, no, online app. Ito ay para din na masigurado natin itong turista ay ang they are engaged with legitimate establishments dito sa Baguio. Kasi yan din ang naging on. Marami establishment ay nasa sector. No? So, importante na alaman ng ating mga kung sino sa mga establishment natin, mga businesses natin, ang talagang compliance sa ating mga standards. So, yun purpose ng ating isang travel app. No? Ngayon, na-push natin ang Baguio Visita at na-implement natin because of necessity. We are now looking forward to how to expand and modify this for that purpose na naisip namin noon. Ngayon nga, iniisip natin yung papunta, no, sa tawag natin normal, or sabi nga natin mas gusto natin na better normal. Mas marami pa ang naisip namin maidagdag dito sa travel app, no? So we are looking at a better version of it. This time really establishing the critical components towards that vision. Pagkit ko kanina na talagang kung i-share ko lang to. Yes, sir. Yung ating visita, actually acronym yan na Visitor Information and Travel Assistance. So yun yung tunay nating mangyari. Ngayon, nung nag-usap kami ng mga hotels nung pre-note natin yung at pinakita natin future ng bisita, humingi ng support from them. But of course, while looking at advantages, no, malaking opportunity na tulong na may bigay travel app na to, may challenges din kasi ang isang travel app na ganito kailangan ma-maintain. Lalo na ngayon, maintain natin siya outsourcing. No, meron tayong support na hindi talaga regular. Kailangan lang natin. At ang cloud subscription, ang host yung ating system, nakita natin efficient, no? Sa cloud yung ating database at ating system. Lahat ng to ay operations cost at maintenance natin, lalo na sa technical side. At magiging regular to, is a one-time cost. At kung magiging ganun na siya, actually,
narating na tayo sa punto na-exhaust na natin yung fund para ma-continue yung operation Baguio Visita. Of course, with the help of Baguio Tourism Council, ang ating partners sa private sector, ay sila ay gumagawa rin ng parang para supportahan pa rin yung operation ng ating Baguio Visita. Sila ang unang-unang naka-experience gaano official, no, ating app na ito. Kaya ngayon tinitingnan natin kung paano na sana siya supportahan as early. Kasi in the future naman talaga gusto natin ito maging self-state. Magkakaroon siya ng kumbaga financial model na makakapag-generate siya ng funds para magkaroon siya support for all of the actions and maintenance required. At naisip natin yun, binigay natin na mga hotels natin, no? Accommodation establishment, baka maumpisahan na natin tulungan. Dahil itong Baguio Visita na ay pinondohan ng board, no? Last 2 years ago, 2020, ay nasa 2022 at tayo ay nagpe-prepare ng normal. Yun ang naisip natin na dapat siguro yung stakeholders natin ng unang susuporta dito sa pag-maintain ng data at nakita naman nila. Kaya sa kanila yung unang support namin, no? So ang inisip contribution for the operations gumagamit, no? Ang isa ngayon ang accommodation establishment. As a matter of fact, nilagyan sila ng dashboard ng kanilang mga tools para man-monitor nila yung mga guests na nagbubuka sa kanila even before they are, and even sila na rin yung triage ng guests. So na-empower na accommodation establishment using kaya as a contribution from them for every guest, yun lang naman ang basis. The number of guests that approving through the ay i-equate yun, no, sa contribution. So para siya proport sa kanilang pag-approve. Ngayon pinag-uusapan ang pinag-uusapan natin minimal na 10 guests. For now, yung reception about it, positive naman, but we need to talk it up further with the other establishments. Yun yung na nakikita natin. So hindi talaga yung tourists yung ginachar, but it is the accommodation establishment. But the reference ay yung number of guests na book sa kanila. Okay, Sir Alec, maraming salamat po sa inyong paglilinaw. Inyo pong napakinggan ang ating panayam kay Engineer Alec Mapala po, ang City Tourism Officer ng Baguio City. Sir, thank you so much po at ingat po kayo. Yes, maraming salamat din. Okay. Susunod po mga kaibigan, makakausap po natin ngayon, makakasama naman po natin ngayon si Attorney Raul Lambino. Siya po ang Presidential Assistant for North Luzon. And at the same time, siya rin po ang Administrator ng Cagayan Economic Zone Authority na noong mga nagdaang linggo, mukhang binubuntutan po ng mga aligasyon itong si Secretary, kasama po ang kanyang may bahay na si Mangaldan, Pangasinan Mayor Marlene D. Guzman. At para ho mabigyan po ng pagkakataon na sagutin po yung mga reklamo dahil wala pa naman hong kasong na isasampa, bibigyan ho natin ng pagkakataon si Attorney Lambino
para po maipaliwanag ang kanyang panig tungkol po dito sa mga reklamong ibinabato sa kanya at sa kanya pong may bahay. Attorney Raul Lambino, sir, magandang umaga po. Magandang umaga, Dobby. Magandang umaga sa ating mga pong Northern Luzon. Okay. Sir, request lamang po, baka meron po kayong earphone para po mas malinaw po yung inyong dating na audio dito po sa ating studio. Okay, habang inaayos po natin yung ating linya ng komunikasyon kay Secretary, tayo po ay magpapahinga muna sandali. Makalipas lamang po ang ilang paalala. Gusto ko maging katulad mo paglaki ko. Ang mga pangarap mo, kayang-kaya nating tuparin dahil lahat na ginagawa natin ay para sa mga kabataang katulad mo. Paglalo ng pamilya, hawak mo sa iyong kamay. Kaya pumili na pumili na. Hindi na ako matatakot. Dahil handa na ako. Kayang-kaya mong gawin lahat ng iyong hiling. Sa tulong ng family planning. Okay, gaya po ng ating nasabi kanina mga kaibigan, kasama ho natin sa kabilang linya ng telepono si Attorney Raul Lambino. Sir, magandang umaga po. Hello, sir. Hello. Sir, okay. Igilan po na kami ng monitor mula po sa loob. Sir, naririnig nyo na po kami, sir? Yes, maliwanag. Okay, sir. Sir, unang-una po, kumusta ho kayo? Okay naman, mabuti tayo. Kahit pa paano, after recovering from COVID, sabak na naman tayo ng trabaho sa TESA bilang Administrator and CEO at bilang Presidential Advisor for Northern Luzon. Pinatrabaho natin itong mga pangangailangan ng ating iba't ibang lalawigan at mga bayan. More particularly sa tatlong regions, Region 1, 2 at saka Cordillera. Okay. Attorney, marami po ang nagulat doon po sa pumutok na balita na sinampahan po kayo ng 10 counts of rape. Ano po ang inyong pananaw dito? Una, Dobby, yung sinasabi nilang mag-inang nagreklamo, itong Rosella Tabano, nanay daw ito, at saka itong anak daw niya na Rowena Tabano at Yatka. Hindi po kami nagkaroon ng kasambahay kahit anman na mag-ina na taga South Cotabato or kahit saan man. Dito sa Quezon City o kaya dyan sa bayan ng Pangaldan. Magmula 2015, 16, 17, 18, 19, 20, 21 hanggang ngayon. Wala kaming mga naging kasambahay na ganyan ang mga pangalan. Mm-hmm. At ito ay maliwanag na katang-isip, kwento, imbento ng mga paninira ng ating mga kalaban sa politika. Sabi ko na dahil tukoy na namin kung sino-sino yung nagpangalan nito at sino ang sumulat nitong
peking reklamong ito, itong si Jaime Aquino, na isang mamamahayag ng Manila Times, ang may gawa nito, kasama nito ang mamamahayag din ng Manila Times, Jerry Hernandez. Tukoy na rin namin na itong si Jaime Aquino, marami na rin siyang ginawang ganitong kalokohang reklamo laban sa mga iba't ibang opisyal ng pamahalaan. Magmula sa mga barangay officials ng Mapandan, mga teachers, superintendent, mga opisyal ng DPWH, National Irrigation, at iba pang pati mga pulis, ay talagang malakas ang loob nitong si Jaime Aquino na umimbento ng mga kwento na ganito ang klase. Paparatangan ng rape, kidnapping, ng kung ano-ano. Meron siyang mga abogado, may mga kutsabaring mga piskal, may mga kakutsabaring matataas na opisyal ng gobyerno na sila yung kasama niya rito sa mga ginagawa niyang panluloko, ang pananakot. Para putungan, extortion. Ano? Ito yung tinatawag kong terrorist media na para lang makuha niya, tatakutin ka niya kung hindi ka papayag sa kagustuhan at mananahit ka na katulad ng mga nangyari sa mga ibang mga opisyal ng gobyerno na tinahak ay pagpapatuloy niya ang gawa niya. Pagkakamali niya, ako ang titira niya ng pabigyan. Dahil lang sa utos ng okay nagbayad sa kanya na mga kalaban natin sa politika sa Pangasinan. Nag-imbento na nga sila ng kwento, mali naman lahat sinasabi nila at kanya. Nung sinasabi nilang may naganap na rape, noong January 3, 2019, doon daw sa Quezon City, wala naman ako doon sa Quezon City magmula ng January 2, January 3, January 4, January 5. Andi dyan ako sa Baguio City. Nandyan ako sa Manor Hotel at saka dyan sa Baguio Country Club. Naglaro pa kami ng golf ni dating Mayor Antonio Tabora, si Tony Boy Tabora, noong January 3 dyan sa Baguio Country Club. At naglaro rin ako ng golf umagang-umaga dyan sa Camp John Hay Golf Club. Kasama ko si Tony Tabora, Barangay Captain Cabalos, at si Atty. Bong Mandapat. Nakilalang kilala niyong tao dyan sa Baguio. Nakita ko meron yung litrato, kami certification sa Manor Hotel. Kasama ko yung asawa ko at si Vice Governor Maclambin at asawa niya. At marami kaming mga kaibigan kasama doon na natili kami dyan hanggang January. So doon pa lamang sa unang alikasyon nila na may naganap na rin daw sa Quezon City, paano ako makakalipad pagmula sa Baguio patungong Quezon City. Wala pa kaming nakikitang itong kanilang complaint affidavit, maliban lamang doon sa mga larawan o picture na inilabas nila sa Manila Times. At saka sa mga programa ng mga sinungaling at irresponsableng media dito sa Pangasinan. Doon sa kanilang mga binabasa raw na complete affidavit daw ditong nagre-reklamong Rosella Tabano at Rowena Tabano. Itong komentarista rito na sobrang sinungaling itong Joel Balolong na ito. Siya ang may tangan-tangan nitong complete affidavit at kung ano-ano pang mga pinapakita niya sa kanyang programa na siyempre nakuha sa television dahil meron silang programa sa isang local TV, cable TV dito sa Pangasinan. Yan, si Joel Balolong na yan at saka yung mga kasama niya na media dito sa Pangasinan. Isasama namin sa reklamo. Hindi lang libel, cyber libel, conspiracy using falsified public document upang mag-invento ng ito to. Ito, Dobby, sasabihin ko sa iyo sa programa mo ngayon. Tukoy na namin kung sino yung sinasabi nilang pangalan na Salvador Tingson de Guzman. Nakakayag. Namit pa yung apelyidong de Guzman, apelyido mo at saka apelyido ng asawa ko. Alam na namin ang totoong pagkatao nito. Itong Salvador Tingson de Guzman ay walang iba kung hindi si Jaime Aquino rito. Dahil itong Salvador Tingson de Guzman ito, ilang beses nang ginamit nitong Jaime Aquino na ito sa kanyang mga report o sinulat sa Manila Times at mga ibang pahayagan na siya ang may lathala. Ito rin ginagamit niyang grupong Citizens Movement Against Crime and Corruption. 2 certification na yung nakuha namin. Yung isa, noong 2020, dahil ipinorward sa amin ng
ang nabiktima niyang opisyal ng gobyerno na kumuha ng certification sa Securities and Exchange Commission at maliwanag hindi ito rehistrado sa Securities and Exchange Commission. At kami rin, kumuha kami ng certification noong January 7 na itong Citizens Movement Against Crime and Corruption, isang phantom organization ito, isang multong organisasyon ito, pero madalas gamitin nitong si Jaime Aquino at nitong si Jerry Hernandez sa kanilang mga article sa Manila Times. At dyan ay makikita mo yung samot-saring paninirang ginawa nitong si Jaime Aquino. Tukoy na rin namin lahat itong mga ginamit nilang fictitious na mga pangalan, itong Rosella Tabano at Rowena Tabano, na pinapalabas nila sa complete affidavit, mag-ina raw ito. Alam na namin ang kanilang mga pagkatao. Hindi mag-ina ito. Magkaibigan ito. At alam na namin ang kanilang pagmumukha. Kaya nakahanda na yung aming kaso na isasampa sa at maraming kaso ang maisasampa laban sa mga taong ito. Isasama namin dyan si dating Mayor Bona de Vera Paraino ng Mangaldan na tinalo ng asawa ko noong 2019 elections. Dahil sa ebidensyang hapak na lumalabas na siya ay kasama sa pagpakana nitong paninirang ito sa ating pilyo. Akusahan ka ba naman ng 10 beses sa pag-aabuso ng isang batang babae? Masakit pa yun, Dobby, mas masakit pa yun, pinatay ka na nila ng 10 beses. Kasi mahalaga yung buhay ng isang tao. Pero yung karangalan, dignidad, integridad, honor ng isang tao, hindi mababayaran yun. Pag namatay ang isang tao, tapos na yung kanyang buhay. Pero yung honor, dignidad, karakter, magpapatuloy pa yan kahit na sa mga apo at kapwa-apuhan mo. Yung iyong alaala ay mananatili yan. At kung ang maalala ng ating mga apo, mamaya sasabihin nila, ay yung lolo ko inakusahan at siya ay sinabing alipusta ng abuso ng isang batang babae. At ganun din, yung alaala ng mga ating asawa. Sasabihin nila na nagmaltrato ng katulong, hindi po namin gawain yan. Lahat kayo na nakakilala sa amin, alam ninyo yung buong pagkatao ko. Kaya ito, Dobby, babanggitin ko itong mga tiwaling mga media rito sa Pangasinan na kasampa namin ng kaso para ito ay dapat sa inyo namang galing na itong klaseng mga tao ito na nagkukunwaring membro ng media, hindi mga media practitioners ito, mga propagandista ito, bayaran ng kanilang mga amo upang i-promote yung kanilang patrong mga politiko o mga opisyal o mga negosyante. Pero wala rin silang pakundangan na magsabi ng kasinungalingan upang sirain ang isang tao na katulad ng ginagawa nila sa atin. Yan, sina Joel Balolong, na yan, yung Orly Navarro na yan, yung Tito Tamayo, Insyong Tamayo, Dennis Ojares, at iba pa, Dante Serra. Itong mga ito, itasama ko lahat sila sa reklamo. Isasampa ko yung kaukulang kasong kriminal at civil cases laban sa mga ito ditong mga susunod na araw. Nagkamali sila rito dahil ang action nilang ginawa ng ganitong maling kwento. Abogado naman ako, Dobby, marami na rin akong karanasan tungkol sa law practice. Hindi na yan may pagkakaila. Kaya ito ngayon, hawak-hawak namin itong mga ebidensya, pati mga testigo, magpapatunay na itong si Jaime Aquino ay ito ay isang teroristang membro ng media. Tinanggal na ito sa Manila Times dahil sa investigasyon ng Manila Times na talagang napakawalang siya. Wala akong kasantuhin dito. May mga pinagmamalaki siya na mga protektor niyang malalaking tao sa gobyerno, mga negosyante. Ipapangalanan din namin yan sa tamang panahon kahit nag-aataas ang kanyang posisyon sa pulis, sa militar, o kaya sa executive department, o kaya sa judicial, o kaya sa prosecution service, lahat po ito ay nasa akin ang pangalan. Hinihintay ko na lamang makarating sa akin na sapat na ebidensya para halanan itong mga tatak na opisyal ng gobyerno na kakutsaba o kaya protektor ni Jaime Aquino, Jerry Hernandez at itong mga tiwat membro ng media dito sa probinsya. Okay. Attorney, ang akin pong susunod na question, dahil sinabi po ninyo kanina na fictitious po yung personalidad ng mga taong binabanggit sa reklamo. Sa tingin po ninyo, saan ho
pupunta itong reklamong isinampa laban po sa inyo? Hanggang ngayon, wala pa kaming ganap na balita kung totoong naisampa nila ang reklamo na yan sa ombudsman. Pero ipagpalagay na natin, naisampa nila ito sa ombudsman. Hintayin namin kung ano sasabihin ng ombudsman na kung kami ay bibigyan ng notice para sumagot ng counter affidavit. Pero normally kasi, nangyayari sa ombudsman, kahit na sino ay pwedeng magreklamo. Basta pirma mo kung anong klaseng reklamo yan. Tatanggapin ng ombudsman yan, pero yung mga magagaling abogado ng ombudsman, babasahin nila yan. Kung yung reklamo ba ay may basihan, tawag nating probable cause. Sa kanila tatatakan ng docket number, magiging ombudsman case number. Yun, kaso na yon. That will be subject for preliminary investigation. Kaya padadalhan yung respondent, yung inaakusahan, ng reklamo na ito, para mag-file siya ng counter affidavit. Kung darating sa punto na yan, sasagutin namin na punto by punto by punto. At sasabihin namin sa ombudsman, itong reklamong ito, itong Rosela Tabano, peking tao ito, itong Rowena Tabano, peking tao ito, itong Salvador Singson de Guzman, at ang pinuno ng isang citizen movement, peking tao dito, at itong Salvador Singson de Guzman ay walang iba kung hindi itong si Aquino. At pati yung notary public na nag-notary itong kalokohang reklamo na ito, tinitignan din natin, lumalabas sa aming hawak na dokumento. Siya rin ang notary public na nagbigay ng kanyang signature at kanyang seal as notary public. Ang lahat ng mga reklamong ginawa nitong si Aquino. So kakutsaba rin ito. Notary public na ito. Pinag natin yan. Okay. Sir, panghuli po, ibig sabihin, wala hong nangyaring press conference sa Tarlac dahil yun po yung lumabas na unang impormasyon na sinasabi ho nila, nakausap daw po nila yung dalawang, yung mag-ina sa isang press conference sa Tarlac. Sa inyo pong salaysay. Yan ang kanilang pinalabas sa kanilang press statement na pinakalat. Alam mo, Dobby, Opo. isado mo naman ito. Pag ikaw ay isang responsableng mamamahayag sa radyo, television, o kaya ay sa dyaryo, pag nakatanggap ka ng isang press statement, ay dapat nakalagay doon kung kanino galing yung press release na yan. O Raul Lambino, ano ba contact number ni Raul Lambino para ma-verify natin itong press statement na ito? Nakalagay. Itong press statement na pinalat sa Tarlac at sa Pangasinan at sa mga piling-piling mga media na hindi naman sila mga kilala. Hindi, wala yung Toby Dipumat, wala yung mga magagaling na reporter sa Central Luzon o kaya dito sa Pangasinan. Kung hindi mga piling-piling mga media na pinagbigyan nito, walang contact number. Ano bang ibig sabihin? Sino ang gumawa ng press statement na yan? At dahil sinasabi ko ay galing kay Professor Salvador Singson de Guzman, alitunod doon sa mga naglabasan, ay walang iba kung hindi galing kay Aquino. Itong press statement. At sinasabi doon sa press statement, nagkaroon daw ng press conference sa Fortune Restaurant sa Tarlac City. At sinaverify na nakausap na natin yung mga may-ari at mga empleyado ng Fortune Restaurant sa Tarlac City. Sinabi nila walang ganun nangyari sa January 6 doon sa kanilang restaurant. So walang press conference doon. Meron bang naganap na event doon sa Fortune Restaurant noong January 6? Meron. Pero ito'y mga taong mga taga-Pampanga, local government ng Pampanga, nagkaroon sila parang okasyon doon. Pero hindi itong press na sinasabi nitong alias Salvador Singson de Guzman. Natrace na namin saan nila kinuha itong larawan ng itong nagkukunwaring Rosela Tabano na hawak-hawak itong complaint affidavit, no? At nakatalukbong yung kanyang mukha. May maskara siyang kulay parang peach. Nakabag siya ng coach. Meron siyang damit na stripe yung tungkod ng black. No? Kilala na namin itong taong ito. Hindi ginanap dyan sa Fortune Restaurant ito. Sa picture taking ito. At tumabas sa Manila Times na kumuha raw ng retrato nito ay itong si Jerry Hernandez. Sinaling yan, Jerry Hernandez na yan.
ang kumuha ng picture na yan, silang dalawa ni Jaime Aquino. At alam na namin kung saan itong lugar ito gawa. Hawak na namin yung statement ng mga tao na nung araw na yun, ang totoo niyang tao na yan, mga babae na kunwari Tel Capano at Ruel Capano. Sasabihin ko yan sa susunod na linggo, pagkatampa ko ng kaso sa piskalya, papangalanan ko na mga babaeng ito at sino-sino pa yung involved na mga personalidad dito. Okay, attorney. Susubaybayan po namin ang patutunguhan po ng isyong ito. Nang sa ganon ay malaman po natin kung sino talaga itong mga nasa likod ng pang-atake laban po sa inyo. Panghuli sir, inyo po Iyon ang mensahe. mas mabigat, Dobby. Opo. Malalaking mga pangalan ang mga dumulutang. No? Malalaking mga pangalan. Ayan ay talagang meron mai-influence ng mga taong ito. Ganyan kalupit itong sindikatong umiiral dito ngayon na itong ginagamit na itong sihayin. Kaya hindi ko masisi mga ating mga opisyalis sa gobyerno. Magmula barangay, mga munisipyo, mga probinsya, hindi lamang sa pagkasito, hindi buong Luzon na ito, pati sa Bisaya. Itong Jaime Aquino ay involved. Ibig sabihin, malawakan itong sindikato rin. Katulad ng nabanggit ko, may mga pangalang nabanggit na kapital. Ito'y susulat ako para at ipara sa kanya pangalan ng piskal na ito ay involved dito kay Jaime Aquino. Susulat uli ako kay Presidente na itong mataas na opisyal ng pamahalaan. Nakataas talaga yung kanyang posisyon. Nabanggit din ang pangalan niya doon sa mga sinasabing mga taong sumusuporta nitong si Jaime Aquino. Marami itong mga tao ito. At kung malulula ka pag ikaw ay talaga namang ordinary tao, o kahit na ako, nakalimutan nila kasi pinagdaan natin Dobby nung tayo mga bata pa sa Rubio. Pareho tayong naglalako ng ice drop. Naglalakad tayo ng 10 kilometro araw-araw para lang makapagtinda tayo ng ice drop sorbetes. Hindi nila alam na nakayanan nating maglakad magmula Puturubio, Pangasinan hanggang Baguio. Nilakad na dahil wala tayong pamasahe pagpunta ng Baguio. Yung dinaanan nating hirap na yun, no? Ito pa. Nandito nga ako, temporary lang naman itong posisyon na ito sa gobyerno. Pero hindi ko makakalimutan yung ating hirap na pinagdaanan nung tayo bata pa hanggang tayo. Nakalimutan nila na dahil sa kuha, hindi nila siguro alam niya. 4 na taon akong nung ako'y graduate ng high school, umakit ako dyan sa Baguio, pumasok akong katulong, naging tagalaba ako ng tailoring shop dyan, at tagawalis ako sa barber shop. Naging gasoline boy ako dyan sa Baguio ng 3 taon. 4 na taon akong trabaho para lang may kaipon at hindi ko ipagpapalit yung sakripisyo sa buhay upang gumawa ng ganitong klaseng akusasyon. At iyon ang pagkakamali nila. Dahil itinulak nila ako sa pader, wala na akong uurukan, mahuhulog na ako pag-aatap ako sa malalim na bangin. Ay laban na ito, Dobby. Wala akong sasantuhin sa kanilang ginawa sa amin. Okay mga kaibigan, inyo pong napakinggan ang tinig po ni Attorney Raul Lambino. Maraming salamat, Attorney, sa oras na ibinigay po ninyo dito po sa ating programang Boses ng Bayan. Live po tayo sa RNG Facebook page, sa RNG Luzon YouTube channel. At tayo rin po ay napanood sa Free TV. Kung kayo po ay may mga Digibox, Affordabox at TV Plus, tayo po ay mapapanood ng live sa Highland TV. Maraming salamat, Attorney Lambino. At mga kaibigan, maraming salamat, Dobby, at mabuhay po ang ating mga kababayan. Okay po, maraming salamat po sir. Bago po tayo tuluyang magpaalam, gusto ko nating basahin ang komento ng ilan po sa ating mga commenters. Si Winter Gayaw, sabi niya, wow, banat pa more, Lodi. At si Carlo Digo, magandang umaga po. Sabi niya, Sir Dobby at sa mga taga-subaybay ng Boses ng Bayan, watching from Indang, Cavite. At kay Esser Amar, good morning, watching from Trece Martires, Cavite. Layo At ang aking ex-girlfriend na nanonood ngayon, good morning mga ka-BNB. Ang sabi po ni Charmaine Joy Rama de Guzman. Mga kaibigan,
Magkita-kita po tayo sa isa na pong pagtatanghal ng Boses ng Bayan. Bukas po, mula po alas 8 hanggang alas 9 ng umaga. Tayo po ay nag-overtime dahil mainit po ng konti yung ating pinag-usapan ngayong araw. Maraming salamat po sa inyong pagtutok sa Boses ng Bayan. Ingat po. Ingat po kayo.